Hi guys! Welcome back to my channel. So today, meron na naman tayong bagong video and this time, this is going to be a very quick makeup tutorial. Alam ko na marami sa inyo ang naghahanap ng something that they could wear kung gusto nilang maging parang glam. Yung medyo may glitter ng konti pero hindi masyadong glam. Wait, does that make sense? Anyway, makikita nyo naman sa tutorial kung anong magiging itsura nitong look na to. For this video, ang i-feature nating product is the Total Temptation Mascara from Maybelline. So, bagong-bago ito. Okay? So, ito ang mga bagong formula nila ng mascara. So, meron siyang dalawang klase. Ito yung waterproof and ito naman yung washable. So, depende na sa iyo kung anong mas bet mo na klase ng mascara. Kung ikaw si mas ma-waterproof, kung ikaw si mas ma-waterproof at ikaw naman si hindi masyadong mahilig sa waterproof. But, they're just the same. Quality is just the same. So, meron kasi siyang bagong formula. It's the creamy whipped formula. So, it's very, very light and it's very, very soft sa lashes natin. At may experience natin yun mamaya gagamitin ko. But if you guys are curious kung saan mabibili ito, pwede ninyong bilhin sa counter ng Maybelline or pwede nyo ding bilhin online sa Lazada. And speaking of formula, itong makabagong formula nito is, it is infused with coconut extract. O, diba? So, may parang healthy eme siya. You know naman that coconut oil or anything coconut is very, very healthy to our body. It's healthy to our hair, especially sa ating lashes kasi it's going to strengthen, it's going to volumize, it's going to make it healthier yung lashes natin, diba? Buti na lang gumawa ang Maybelline ng ganitong klaseng mascara. I'm just going to do my base. Gagawin ko ng aking foundation and everything before we move on to the eye makeup and the rest of the face. Ayan guys, so nagawa ko na yung aking foundation. Sobrang simple lang, nilagyan ko lang ng foundation, concealer, and my regular powder. So now, ang gagawin na natin is ang ating kilay. So gagamit ako ng eyebrow powder for this look kasi kung nakikita nyo po, ang aking kilay ay sobrang ang kapal na niya. And I'm enjoying it in fairness. In fairness, hindi nagpapatinag yung kilay ko. Ganyan siya, maintain na maintain. So, usually, ang ginagawa ko lang is, for this kilay, for this type of kilay that I'm having right now, finifill-inan ko lang ng konting powder, as in sobrang konti lang. Para lang, di ba, kahit naman, ang tawag dyan, kahit mukha siyang gubat, at least meron naman siyang shape. Pero sobrang konti lang para makita pa rin yung hair. Huwag naman din yung masyadong shape na shape. Kaya powder yung ginamit ko. Kasi kung gagamit ako ng gel or pomade or yung mga cream na pangkilay, magiging matapang yan. And for this look, we're just gonna go after something na, you know, as always, something natural. Wow! Natural. Maka-natural si ate. Okay. Is that good? Guys, alam nyo, mahirap kasi i-shape tong kilay ko ngayon kasi nga sabog-sabog siya. Kaya hindi ko alam kung anong susundan kong shape. But, ayan. Anyway, that's, I think, okay na yan. Huwag na natin pilitin. Ganyan talaga yan. Parang laki ng eye bags ko. Kulang sa tulog. Kararating lang kasi namin, guys, galing Korea. So, wala pa akong matinong pahinga. Tapos, bukas na bukas, maaga ulit. Mag-fly na naman ako to Cebu. I'm excited though. Ako lang mag-isa, diba? It's a self-trip. Ako lang mag-isa. Ang mga mamshis nagsi-uwian din. Si Ronan, uwi ng Ilocos. Si Angel, kasama niya yung jowa niyang si Miguel. So, sari-sarili kami. After na mag-spend ng time, kami-kami lang magkakasama. Ito na. Sari-sariling lakad na mga mamshis. And by the time na babalik ako from Cebu, babalik na rin sila Mamshi, Ronan, dito sa Manila. So, ayan na naman. Kita-kita na naman. Nakaka-excite kasi sa December, which is malapit-lapit na rin naman. Pupunta na naman kami ng Bali. Walang pahinga, Ayan. So, okay na yan. I guess, okay na yan, no? Okay, now, guys, ang unang-unang step sa ating eyeshadow look for today is gumamit kayo ng brown eyeshadow as usual. Alright, ayan. Zoom in ko para mas makita ninyo. So, gumamit kayo ng brown eyeshadow as usual. Better kung bigger yung brush like the one I'm using right now. See here. So, ang gagawin ko is i-spread ko yung brown
all over my eyelids. Okay, don't worry kasi tatakpan natin yung mamaya, okay? Makikita ninyo. May maganda tayong gagawin. Ayan. So, pag ganyan na yung itsura, tumigil ka. Char. Ayan na. Ganyan na siya. Alam nyo, kahit contour powder, pwede nyo gamitin dito, ha? Basta brown. Na walang shimmer or whatsoever. Okay, ayan na nga. So, ngayon, ano ba yan? Buhok. So, ngayon, guys, ayan, dahil nga nilagay na natin yung brown eyeshadow, kumuha ka ng something na glitter. Nasaan na siya? Paborito ko to ngayon eh. Ayan. Ay, saan na yun? Ayun. Kumuha ka ng something na glitter. Something like this. Oh, di ba? Para siyang metallic na glitter na hindi mo maintindihan. Ganyan. Kumuha ka ng ganyan. At ang gagawin mo is, ilalagay mo siya sa, as in sa buo. O, din. Ganon. Parang kung saan mo nilagay yung brown, doon mo din ilagay itong metallic na to. So, this is cream. Dahan-dahan lang din sa paglalagay kasi medyo matapang-tapang yung mga ganito, no? Kung meron kayong ganito. But, if wala, oh, diba? Ayan. Hindi ko alam kung nakikita ninyo, ha. Talagang as in buo. Ayan, buo. Ito yung mga look na bonggang-bongga pang, pang gimmick, eh. Ayan, yung mapapansin ka talaga. So, maganda dito kasi, itong ginagamit ko is that nagiging parang wet look siya. Pero hindi siya wet. Hindi siya glossy. Alam mo yung, kasi if you say wet look, minsan kasi nilalagyan nila ng gloss. But for this one, you can achieve the wet look by just putting this. O, diba? So, na-achieve mo na siya. Ganda ng reflection. So, ngayon guys, ayan, pag okay na yan, diba, magtongkil na tayo, diba? Paborito natin yung tongkil. Ano yung pang-tongkil ni ate mo? Nasaan na yung pang-tongkil ni ate mo, Curl? Ayun siya, yung pang-tongkil ni ate Curl. Ate Curl? Char. Okay, ang tongkil natin today is sapat lamang para magkaroon tayo ng pampahaba effect. Huwag mo din siya masyadong kapalan para hindi rin naman matakpan yung mga nilagay mong eyeshadow, no? Hindi ako mag-false eyelashes. You can if you want to. Pero for this one kasi, ang gagamitin ko lang is the Total Temptation Mascara from Maybelline. Kasi okay na siya, maganda na siya. It's enough. Don't forget to curl your lashes, guys. Okay, it's very, very important that you curl your lashes para nakataas siya at hindi siya pababa. And finally, now we're going to use the Total Temptation mascaras from Maybelline. So there's waterproof and there is the non-waterproof. Ang gagamitin ko is yung hindi waterproof, guys. It smells really good. Meron siyang may scent. Kumapal, tsaka nag-lengthen na yung lashes ni ate mo. Curl. First layer pa lang yan. Dito naman sa baba. Tsaka murang-mura lang to, 399 lang. And pwede mong i-order sa Lazada, cash on delivery, alam niyo na yan. Give in to temptation. Oh, ano bang mga klaseng temptation ang hindi nyo matanggihan? Yan yung question. Ako talaga hindi ko talaga matanggihan ang temptation ng wine. Kasi mahilig talaga ako mag-wine, guys. Pamparelax ko yan sa gabi. So, minsan, may mga time na parang, ayoko na mag-wine, sis. Ganun. But then, I always find myself drinking at least a glass of wine. Konti lang naman, as in, not a glass. Not even a glass. Ito yung glass, parang ganitong amount. Ganyan. Ayan. So, just wait for it to dry fully. Yung eyeshadow ko okay na yan. Pero meron na akong ilalagay. Lalagyan ko naman ngayon ng white dito sa ilalim. Pampa-cheeks. Pampa-cheeks. Ayan, yung ganito, oh. So, white lang yan. As in, sobrang white. Na, itong ginagamit ko ngayon ay cream din. May ilag ako sa cream today. And, don't forget to put highlighter sa gitna ng iyong mga mata, sis, para hiwalay siya tignan yung mata mo. Mas malaki tignan yung mata mo. So, gagamitin ko na lang itong Total Temptation eyeshadow palette ng Maybelline kasi meron din. So, basically, puro glitter po ang nasa mata ko ngayon. Kakaaliw kaya ang glitter. Nakaka-bata. Nakaka-fresh. Yan. Magko-contour na tayo, no? Kasi hindi naman pwede kung hindi tayo mag-contour.
Baka isipin nila, may kausap silang siopaw. Kaya, do your job and contour your face. Alam niyo, sobrang simple lang nitong makeup ko, pero sobrang ganda nito sa cameras. And kanina nag-selfie-selfiehan ako at ito yung minakeup ko. Sabi ko, ay, ganda sa pictures. Ayan. Tapos ngayon mabablush na tayo. Oh, ayan. O, si blush. Actually, for this look, parang ako, hindi ko na masasuggest na mag-highlighter. Kasi, sobrang shiny na ng eyes mo eh. At, we're finally down to our lippy. At ang gagamitin kong lippy ngayon is itong parang sobrang close to my lip color. As in, yung shade niya is kung anong kulay ng aking lips. At itong gloss na gamit ko is medyo golden. Ayan, Angel. So, basically, ito na yon. Ito na yung look na sinasabi ko sa inyo. It's very golden and glittery. And this one will look so good on your pictures, sa mga party, sa mga IG stories nyo, sa mga snaps nyo. Sobrang ganda nito, guys. As in, kasi kumikinang-kinang yung mata mo, di ba? And, of course, for the lips, nakaka-sexy talaga siya. It's magmumukha kang Total Temptation with this look. Ayun na nga, don't forget to check out the Total Temptation mascaras. It comes in waterproof and the hindi waterproof one. So, 399 pesos lang siya. Available na siya sa mga counter ng Maybelline. And of course, kung ayaw nyong pumunta sa mall, pwede nyo itong i-purchase sa Lazada and sa Shopee. Purchase kayo sa Shopee, which is available na rin ang Maybelline sa Shopee. Use my discount code, Maybelline Michelle D, something like that. Ayan, nandyan. Maybe Michelle D. Comment naman kayo sa baba kung meron pa kayong mga videos na gustong makita, or i-share nyo naman tong video na to sa mga friends niyo na naghahanap ng natural, it's not natural, naghahanap ng glam na hindi masyadong bongga, hindi masyadong mahirap gawin, sobrang easy lang na glam look pang aura, okay? And of course, kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to like, and kung hindi ka pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na. So anyway, again, thank you, Angels, for watching, and see you on my next video. Bye! Mwah!